Sige. Nauhaw ka na? Siya. Kao na luto. I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up her phone last night. What's up mga kawaray? For today's video, karuyag ko iprang akong anak. Hintoyo. So isos, karuyag ko niya iprang. Kira nga duwata akong umangkon. Pero waray pahira niya, niya ito pa high school. Pag uli niya, ipapatry ko ira. Kasi pag nakikita nira, nga mayaw hindi halamisahin. Kung ano la, pag nakikita nira yung hindi nakanapal, aaroon nira. Niya, iprang ko nira. Antoyo. Or ang mismo, cook mismo, isasalin ko ha. Isasalin ko ang baso. Tapos, anak ipapalit toyo. Kaya let's go guys. Makato katindahan, makuha kin toyo. Makatindahan, makuha kin toyo. Sana toyo. Yadi. Ayan, hada ko. Pwede na yun siguro. Or buti ayla. And then, sayo nga mismo. Sayo nga mismo. Para, okay. Mag-uli niya, insagad ko pagkabot niya, iya ko yaluno, iya, tayo magpahinining, ayaw pagsumat, nga, ay, sunod dito na ako yan, natatawi ko, sumarin ko nga, insagad ayaw pag-iinom, kay, iya, kandain mo yan. Oh, nakita ni Hingkok. Nauhaw ka na? Sige, gan. Kaya okay mala, nag-inom naman na kiton kanina. Sobra man eh. Ay, di ka na iskilahan ng estudyante nga nakasipit. Kawal dito luto. Halagad, sige, gan. Kau na luto. Kau na luto. Sige. Nauhaw ka na? Siya. Kau na luto.